Hello mga insan, magandang araw po at kamusta po kayo? Welcome po kayo sa aking vlog. Kastawag sila titi. Bisukol. Tiyawag mi dito Ilocos Bisokol. Kohol Sa iti Tagalog, Tagalog. iti kohol. Damot kasto stick. So kita nyo nga kasta. Sa'yo isak mol. Nagimas. Kain po tayo. Tinggal katiin natin ito ang panay. Magiging katin. Not isa sing. Di pala ka naman sa dito may plak. Dito sa bali pag-ubrahan ng Webes. Yung muna sa'yo, di nagtawag ka ng uncle. Puro isang kulo kayo kung nalapit, kurang kami. Meron kayo yak. Inom kami, disgrasya at ibansog. Kumain ka rin ba yung bansugan? Ika di. Ganda magdumi yan kayo ang hindi ko. Hindi ko naman. Yung pagmantanda, pinutulungan ko nga. Ito yung kinuha namin doon sa ilog noong kung napanood nyo yung last upload ko na pangangapa ng at panghuli ng isda. Yun po. Ito po yung mga kinuha namin kohol. Ngayon lang namin niloto. Ang masarap din naluto itong kohol ay gata, tapos yung adobo. Naimas Yun. diya eh. Paborito ko yun. Ano lang, basit lang namin tinaalami idila. Siso nga sinabawan tinagkasta. Kapag nagluluto ako ng adobong kohol ay nilalagyan ko ng chili powder para mas hot. Ito po yung kasanayan namin dito sa aming probinsya. Walang arte-arte. Kahit ganitong kagandang binibini ay mahilig sila magkamay-kamay at pag-ulam ng